Para sa akin kasi talaga ang laki ng benefit ng pagpapatanggal ng, totoo ba talaga na may dagdag horsepower, may loss of power? Uy, binaha pa. What is up? What is up? Magandang araw mga katodo. It's been a while guys. Hindi tayo nakapag motovlog. Hindi tayo nakapag motovlog naman tayo, pero hindi tayo nakapagsalita dun sa previous natin na vlog. Kasi it's more of an observation yung ginawa natin kung kumusta yung tunog ng ating bagong pipe, given na nagpalit tayo ng audio. So, na-appreciate ko yung mga nag-reach out. Thank you sa inyong lahat sa pag-comment kung kumusta ang ating microphone setup sa ating motovlogging helmet. So, thank you guys. Well, ngayong araw na to naman, pag-uusapan natin mga katodo kung gaano kalaki ang epekto ng pagpapapalit natin ng pipe. Ngayon naman in terms of the weight reduction. So, malaking bagay nga ba ang matanggalan ng ganong kalaking pipe? Tignan natin kung ilan ang bigat ng pipe na tinanggal natin. And kumusta na ang handling ng ating big bike after natin magpatanggal ng pipe. So ayan, ngayon bisitahin ko ang aking kapatid na si Paul. Tayo ng Angono, Rizal. So mga katodo natin dyan na taga Cainta, taga Angono, shout out sa inyo guys. Daan tayo sa inyo, sa lugar ninyo. Sana may makita tayong subscriber o nakakilala sa atin. Sa ating listahan ngayon mga katodo, sa ating pag-uusapan ngayon gaano kalaki ang natanggal na weight. So to be exact, no, ang natanggal na timbang sa ating big bike is around 9.6 kilos or 9.7 kilos. And gaano ka-significant yun? Kung ako tatanungin nyo mga katodo, sobrang significant nung ganong kalaking timbang dito sa ating motor. Kasi gumaan, yun na nga, 238 kilos to, tinanggalan mo ng almost 10 kilos, so malaking bagay siya. And so far sa handling naman mga katodo, wala naman tayong naging issue, wala naman tayong naging problema. In fact, feeling ko mas naging maayos yung handling ng motor dahil parang wala akong inaalala sa gilid. Dati kasi feeling ko, lalo na kapag kasi singit-singit ako at itatry kong isingit ang bike sa traffic, medyo nag-aalala ako kasi yung extrang nakalawit sa kanya baka sumabit. Ngayon mas nalalaro-laro ko na yung motor. Malaking bagay. So kung ikaw, kahit anong big bike man yan, alam ko malaki ang mababawas niyan sa timbang. Akala kasi ng lahat dahil nagpapalit tayo ng pipe para lang pumugi yung tunog. Hindi po. Meron pong mga iba-ibang rason or mga iba't ibang rason pa kung bakit nagpapalit ng pipe or nagpapa-delete ng catalytic ang mga may big bike. Base sa pagkakaalala ko, ang pinakamabigat na part talaga is yung mismong exhaust mga katodo. Kasi ang akala ko yung mabigat na part yung resonator, yung tinanggal na parang breadbox kung sa ibang term pa.
Yung pala, nung nagpatimbang tayo or tinimbang natin, mas mabigat ang exhaust mismo. So kayo mga katodo, mga nagpatanggal ng pipe, maliit man o malaking pipe, or sa mga motor ninyo, kumusta? Para sa akin kasi talaga ang laki ng benefit ng pagpapatanggal ng exhaust. Well, added confidence na rin yun sa totoo lang. So isa pa, apart from the weight loss or weight reduction na nangyari sa bike natin mga katodo, no, may isang malaking bagay din akong na-observe, no, sa performance or sa attitude ng bike natin. Medyo hindi ko alam kung may basihan or may katotohanan ito, pero I felt it first hand kasi na medyo parang may nadagdag sa torque yung hatak niya. Medyo lumakas-lakas yung hatak ng bike. For some odd reason, hindi ko alam. Parang mas ano siya, mas torquey siya ngayon. When it comes to power, una nag-alala ako kasi baka may loss of power. Kasi nga mas open na yung pipe niya ngayon. Pero parang kabaliktaran pa nga eh. Nagbabalak nga pala akong palitan to ng air filter kasi yung high flow na, kasi obviously mas malaki na yung buga ng pipe natin. Mas kailangan niya na ng mas malalaking butas ng air filter. Kasi alam ko malaki ang benefit kapag ka nagpapalit ka na ng high flow na air filter, no? Mas gaganda yung performance ng bike when it comes to low pace running. Pero tignan natin kasi medyo may kamahalan mga katodo. Nag-inquire ako sa Garage Point Manila. Nasa around 6,900. Yung mismong high flow na air filter para sa Ninja 1000 SX. Costly, pero kung mapapabuti naman yung paghinga ng engine natin, okay na rin yun, di ba? Yan talaga, parte yun. Tama ba itong ginagawa ko? Walang waste. Yun pala guys, no? So mai-plug ko lang. Binlog ko yung pagkabit nitong cellphone holder natin, quad lock na stem mount. Marami kasing mga hesitants kung kakasya po ba or kakasya ba sa yung stem mount ng quad lock. Amazingly guys, kasya siya. So saktong-sakto lang yung fit niya, even if naka-hex. Yung butas sa stem niya, naka-hex siya pero kasya naman. Dapat may makita akong stoplight dito eh. Kung hindi ko makikita yung stoplight, mali yung napuntahan ko. Ayan, ito na yan. So, babalik tayo doon. So, vinlog ko yung pagkabit nito. And para sa mga may stem mount, isang malaking bagay yon. If you want guys, full tutorial yon. So, ayun, just check it out. Kakalabas lang actually today. Shout out sa mga tropa.
7-Eleven kaliwa. Ito na nga yan. Ay, napakakinis na ito kanina, ngayon hindi na siya makinis. Saan na yung aking kapatid? Yun, no? Hey. Oo, grabe. Bakit sobrang mabato na dito? Alam mo, akala ata nila mga adventure bike yun. Iyawa. Nay, kulbaay man. Lalim. Brad. Okay, so mabalik tayo sa usapan natin sa mga nakapagpapalit ng exhaust na, no? Totoo ba talaga na may dagdag horsepower? May dagdag torque? May nabasa akong article, eto pa-flash ko sa screen, na meron nga daw, pero hindi ako sure sa significance ng pagtatanggal ng exhaust. Oh my god, tail tidy pa more. Uy, binaha pa. Ito na nga ba sinasabi ko. Sabi ng kapatid ko, wag ako dumaan dito eh. Pero dumaan pa rin. So eto na, patay na ang ating puwetan na ito. Anyway, mga katodo natin na nagpatanggal ng exhaust, may napansin ba kayong dagdag sa performance ng inyong mga motor? May napansin ba kayo dagdag horsepower? Alam ko siguro kung ipa-dyno, di ba? Or ipa-reflash, yun siguro. May dagdag siguro yan kung ipapatune natin. Pero kung bare ba after changing of pipe, meron ba talaga? So please guys, comment down below kung meron, kasi ikatutuwa natin yan. Alright, so thank you so much for today mga katodo. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ramdam na ramdam ko ang pagmamahal at suporta ninyong lahat, kaya sobrang thankful ako. Kaya ako ginagawa ito mga katodo, kasi alam ko at some part of the world may napapasaya ako, may nai-inspire ako, may nai-encourage ako, may nabibigyan ako ng opinion dahil sa inyong lahat. Sobrang inspired ako sa paggawa ng mga videos. Kaya maraming salamat sa lahat ng suporta ninyo. And of course, asahan nyo na mas marami pa ang mga small talks natin and learnings sa ating journey at sa ating pagdiscovery pa sa mga potential ng bike na to, at sa mga katodo natin na nangangarap at nagsishare sa atin ng kanilang mga pangarap. Guys, kagaya ng paulit-ulit kong sinasabi, mangarap lang kayo. Mangarap kayo at huwag niyong titigilang mangarap. At sa pag-abot ng inyong mga pangarap, tandaan nyo, sipagan nyo, kilusin nyo, at itodo nyo. Peace out mga katodo.